Welcome back to my channel. Ngayon, gagawa ko ng makeup look. It is inspired by the Renaissance period. It is between 1300s to 1600s. Ako, bet na bet ko talaga yung aesthetic sa era na to. Not specifically sa Renaissance period talaga. Basta yung mga siguro 60s pababa. It's very glam, very elegant, very royal. Now, ito, aesthetics lang yung gusto ko dito. Yung look, yung fashion, yung makeup. I'm not saying na sinusupport ko yung kung ano mang oppression that I'm not aware of during those period. So, yan. So, mag-start na tayo. Mag-start tayo sa ating base. Napansin ko, during the Renaissance period, very pale and very matte yung face nila. Hindi uso yung glowy-glowy, dewy-dewy. So, gagamitin ko tong L'Oreal Infallible sa aking whole face, kasama na rin yung under the eyes. Yung base natin kailangan flawless. Parang manikin. For extra coverage, gagamit ako ng concealer under my eyes. Kailangan kasi plakak talaga yung base natin dito. Okay, so I will set my face with a translucent matte powder. I'm using Airspun. Yan o, diba? Nakita niyo yung difference. Naging matte yung side na to. Pangdigmaan tong Airspun na to, so I recommend. Sa era na to, feeling ko hindi uso ang kilay kasi based sa mga nakita ko sa pictures, sobrang light ng kilay nila. Dito rin kasi yung era na si Mona Lisa, 'di ba yung painting na yon, wala siyang kilay. So I feel like perfect to for me kasi wala akong kilay. So ang gagawin ko is fill in ko lang yung sparse areas. As in, hindi ko masyadong isi-shape. Sobrang light lang yung gagawin ko. Moving on sa ating eyeshadow. Tumingin ako ng mga inspirations on Instagram. Nakita ko very blown out, smoky blown out yung style dito sa period na to. So, ayun ang gagawin natin. Gagamit ako ng warm brown. Gamitin muna natin yung lightest. From Australis AC Contour palettes. Yun kasi yung technique sa smoky eye. Kailangan gradual mo siya gagawin. So, bali light to darkest. Lagay ko lang yan sa dito sa outer parts. Medyo nakatawid. So, i-focus ko yung color sa outer part and dito sa inner part. Blend, blend, blend is the key. Pati yung under the eyes nila, very blown out. After nung lightest brown, ito namang darker sa kanya ng konti. Same spot ko lang din ilalagay yun. After nung second brown color, I will add a burgundy, parang burgundy brown na color. Ayan. Ilalagay ko yan sa ating inner and outer parts ng mata. Lalagay din ako ng same color ng konti sa ating lower lash line. Pero dito hindi siya ganun ka-blown out. Hindi natin masyadong i-blend. And then for the center part of our lids, gagamit ako itong creamy na white color. Ipapack ko lang yan sa brush and dyan lang sa gitna. Okay, so ginawa ko na yung isang mata off-cam. After that, ako ay mag-a-add ng
konting shimmer. Meron ako dito from Canmake. Kukunin ko lang tong brownish shimmer. Tatapon ko ganyan. Ito kasi meron siyang malalaking chunks ng glitter. Ilalagay ko lang siya dito sa inner half ng aking lids. Tap ko lang siya para yung chunks lang ng glitter yung kumapit. Yes, nakikita mo ba yan? Extend natin sa may brows. So, after ng glitters, maglalagay ako ng gold shimmer sa aking inner corners. So, half-baked. Yan natin yung lagay ng gold sa inner corners. Extend natin sa inner half ng lower lashes. Lower lash line. Itong makeup look na to, hindi to ewan ko, pero kung bet nyo, okay lang naman na everyday daily makeup nyo. Pero ito, it's very editorial, very artsy, for photoshoots. Let's go. Sa era na to, nakita ko very pale face nga and putok na putok ang kanilang blush. So, gagamit ako ng red blush sa aking cheeks. Pero hindi ko mismo sa cheeks ilalagay natin ng drama. Wala akong red na blush, so gumagamit ako dito ng red shadow. Ayan. So, gradual lang natin siya ilalagay natin dito muna. Perfect naman ito. Oh my God, I love this look. Okay, so after that, kukuha tayo ng mas malaki pang brush. Ito, very fluffy. So, ipapak lang natin yan ng same shade, yung red color. Nalagay natin yan around this area. Parang pasi siyang ganon. Extend ko siya dito sa gitna ng cheeks. Sa kaline ng pupil natin. So, after nitong blush, maglalagay ako ng parang blush topper. Parang konting shimmer lang siya. Tapos na ang ating kaganapan sa mata. Kulang na lang is mascara. Hindi tayo maglalagay ng lashes kasi during this period din, hindi naman uso yung long lashes. Magko-contour na tayo. Hindi ko na i-contour yung dito sa taas ng nose kasi nga na lagyan na siya ng shadow. So, nagkaroon na rin siya ng slimming effect. Dito na lang tayo sa... wow, wait lang. Sa baba. Part. And sa cheekbones. Gusto ko ng medyo sharp yung contour sa may cheekbones, so i-bake ko siya ng very, very light. Habang nagbe-bake tong powder under our cheekbones, i-curl ko na yung lashes ko and lalagyan ko na rin siya ng mascara off-cam. After the lashes, ito na ang pinaka-last is lipstick. So, gagamit lang ako nitong L'Oreal Divine Mocha. It is very natural looking lang yung color niya. So, yun lang yung aim natin ngayon dahil very dramatic na yung mata. Lagay lang ako ng konti and then isa-spread ko lang. Dahil ayaw natin ng masyadong dark. Tapos na ang ating face. At ayusin ko lang aking hair and outfit. So that's it for my Renaissance-inspired makeup look. If you enjoyed this video, kindly like the like button below and subscribe to my channel. And comment na rin kayo kung ano pang gusto nyo makeup look na gawin ko. And that's it.